Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Magandang gabi, may kubisan, magandang gabi. Alas 8, Ibitsya. Binay sa Quirino. Sa Santa Elena-Tagkawayan. Southbound. June 27. Kung sino tayo.
tayo yun. Malagog yun. Lagam ka. Pogs rin. Ito, walang kanila kung mataas ko. Maganda talaga yung sa Skydiano. Kaya nasa driver yung pagkararo. Oo, magkaan. Maganda, hindi na masun sa ilalim. Oo. Limot, limot. Bugnaw, bugnaw.
Istanbul. Sila tayo.